May lima ni Galulong. Ay, ako nagurang. Matatapos na yan. Ay, ano ba sa mga kabangaan? Mga alas 11 na gaya. Sumabig pa sa Damo din mo di paglinda, damo sa dira ka. Di paglinda na nabi ngari damo. Sali ka ni ka.
Balik ka. Sinukol ko ayang gugurang na ako. Nagkatawa na mo din. Atari mo nakakaintindi ko ka? Maray ba sa'yo na? Nagurang. Nagasalmi? Dire. Nagkatawa na ako. Dawa mo. Ikaw magpatawa na mo. Adi sa Diyos na di ka magtawa-tawanan.